What's up sa panibago nating video mga bossing? Ito nga pala ang ating mga ganap sa first ever Agus Endigay Festival. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Alas 2 ng hapon mga bossing, nandito na tayo sa starting point ng street dancing. Alas 3 kasi mag-start na. Kahit mainit mga bossing, G pa rin tayo. Shoutout ko, Junfel. Subscribe guys! Subscribe! Good luck! Thank you kuya! So ito na yung mga kaganapan natin sa street dancing. Shout out to sa akong boyfriend. Hi guys. Hi, Besh! Ikaw yung na rin. Dos Master. Wala no. Hi, sa vlog, Be. Shout out. Hi, sa vlog, Be. Hi, sa vlog. Gigamit yung gabi. Oh, dali, matik. Hi, guys. Goy! Goy! Darbo sa lapu-lapu, dami kami paninyo. Darbo sa lapu-lapu,
After sa street dancing, diretso na kami sa gym. Nagkita rin kami dito sa pinaka-famous na Stephen Curry ng Lapu-Lapu City. Boss Jesse. Kasama ko nga ngayon si SK Chairman. Kaubala ko na pagkatalikon ko na kuha sa vlogger dito sa Tribo Agusano. Si Junpel Gilig. May pinaka-kuhaan din, pinaka-solid dito sa Agos. Matex. Junpel G. Gilig. Patanan mo. Kamusta naman ang mga chicks ni mo dira? Wala na, busy na kay Kurot. Busy na kay ka? Busy na. Wala na kay time sa mga Wala na. chicks. What if na chicks nga mo duol nimo niya ka na. Diskarte gini mo ba? Depende na sa sabot kaya ako busy na po. Only time. Only time. What if nagaagag chance nga naay mga napo kachika nga pinakagwapa na kay mga chicks mo diskarte nimo pila ko masugton. Depende sa kung ganahan. Unsa may ganahan mo sa usa ka babae? Depende lagi di matag-an. Base na viewers na to tanaw. Magtuo nga mo diskarte niya nimo ba? Unsa may mga ideal nimo sa usa ka babae? Aliso Deliso. Pasagdan. Habang kausap ko si GC Toos dito, may tumawag sa kanya para may magpapapicture. Sana all. Siya kasi pinaka-heartthrob dito sa Lapu-Lapu City. Provy na yan, dati pa. Sigata, yun ang GC. Mapapasana all ka na lang. Pildi na ta, pildi. May nanalo na. Jisitos. May nanalo na. Matay na. Let's go. Food trip. Kain muna kami mga bossing habang hindi pa nag-start ng program. Kasi alam kong gutom na tong kasama ko. Sa backstage, ready na rin tong mga J-Pro Dance Fam para sa opening production nila with Festival Dance. So guys, manayo may karon. Ayo, what's up, guys? Tiktakay. At sa di inaasahan, biglang nag-brown out. Grabe, umabot pa ng halos 1 oras kakahintay bumalik ang kuryente. Kaya nung bumalik na, nagsisigawan na yung mga kataliran dyan. Kaya eto mga bossing, enjoyin muna natin ang moment dito sa Ritual Showdown. Ladies and gentlemen, presenting
Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.